Hello guys, mayong buntag, managligo dagat guys, hangin sa dagat banyak ligo og gamay para ma-relax ang mga kaugatan. Guys, ano yung palibot dito sa dagat guys. ah Tapos ah guys, ang nindog yung dagat guys, pero medyo na dagko-dagko lagbawod kay nagpataob mong god. So dahan kayo salamat sa pagtanaw sa akong video guys. So sa mga bago sa akong channel, please don't forget to hit subscribe and click the notification bell para ma-update sa mga susunod ko pang mga videos. Thank you po, God bless.